ka dito. Ingay-ingay. Mount Yakidak, 5.4 kilometers. Ano pa po yung isa rin? Balik na ba siya? Balik na siya. Trailhead. Dala mo yung sunglasses mo. Sunglasses? Okay na sige. Si John. Si John. Ha? Where's my phone? A monkey. Yay. Ito. Yes. Ito. Ito. Napabalik na siya, babe. Ha? Napabalik na. Oo nga eh. Froggy.
Stairs. Stair. Kasi yung pants mo before, hindi na nakuha yung bumis. Nalaya mo. Ah. Ito yung first landmark. Ha? Ito yung first na landmark. Stairs. Stairs. Grabe no? Kung wala yan, di ka makakatawid. More of bridge pala yun, no? It's just stairs. Okay ang kamay mo? Ha? Okay ang kamay mo? No? Dito ata ka mag-apak. Ba yan? Bakit? Hawakan ko yung dumi.
Nawawonder ko talaga kung dito tayo pababa. Naisip ko nakanoy na lang din. Oo nga eh. Si ano, Nakanoyo na lang siguro. Tapos, paano mag-ibat ko? tapos pataksi na lang tayo. Ay, nakaiwan na. May bigyan sa'yo. Hindi ako dito bababa, babe. Hindi nga. Huwag tayo bumaba dito. Delikado. Dudulas tayo dito. Nung time pala ng pumunta tayo dito, Ha? yung finally nag-open up. Anong hotpe kaya yun? Hindi siya hot eh. Hotel? Hindi. Wow. Kita yung lake oh. Ilang meters na kaya tayo? Honey. Quiet. Mountain climbing. Parang pag-akyat dyan ata. Kumana ako. Yeah. Wala ka na. Kana? Okay.
Yay! Ano ba to? First wall climbing? Ladder climbing. Ladder climbing. Grabe. Ay, ay nako. Ay. Hindi ako dito pababa, babe. Hindi nga, huwag tayo mababa dito. Delikado. Packet lang siya. Basta. Okay. Yan, water break siguro. Hindi ko na videohan. Yung. Hindi ko na videohan yun. Kalimutan ko. Ayaw mo na. Nagmalayo naman eh. Oo. Yung sabihin na daanan nila dito, medyo safe today. Oo. Ay, buti na may tao. I gain my sanity. Hirap kaya. Ayan, wala na lang. Finally. Nakaka-babe. Ha? Tuloy mo na. Ah. May 100 yan. Ikan? Wala ako dalang coins eh. Wala ba? So, bigyan na tayo 1,000 yun kasakali. Medyo. Teka lang. Sa Baho plane. ba? Ha? Baho. Medyo basa lang siya ako, ngayon nalamig ako. May emergency. Two, 1, 3, 3.
Grabe ulan. Ay, ako. Wala pa. Mga bato-bato daw siya nakalagay. Ang ganda ko na good weather. Ayun na ba yun? Mm. Kamikochi doon. Daki-daki dito. Nakao trailhead ito. Hindi sinasabi ng kilometers. Helicopter ba yun? Ha? Helicopter. Airplane. Still on the right track. Oo. Okay. Grabe landslide no. Circle. Tak. Sulfur. Tama ka lang ulap. Oh, dyan.
Nakayu. Dake-dake. Finally. Dake-dake. Honey. Dake-dake. Finally. May makita. Dito tayo. Dito yung taas. May makita. Bye bye. Going down to Nakanoyu. Nakanoyu. Ata yung isang yakidap. Ano? Ah? Ah. Hindi naman, pero bigla nandun siya. Pero parang mas safe yung daan na to pabalik eh. Ah, Parang feeling ko mas safe yung daan na to compared sa isa.
Naging river trail na to. Naging river trekking na to. Ah. River trekking. Oh, parang may bridge na dito. Buti naman di nabaha dito. Ah, More than half na. oo. Ito na yata yung pinaka wet natin na hike. Basang-basat lang na. Ah. Ah. Finally. Ah, yun yun. Daming berries kanina.